Ya sumagub na tao tapakay sa miyan ito, no? Kada pakay siya na anto na ako ni Kukuman o Kap Maulida Nabi. Anto na Kukuman o Kap Maulida Nabi at madakala makadader pagiran. Ngayon, may nga pera namin pa kayo. Udah ko lipat na sa mga seminar ko si ko lutut sa mga ano sa mga seminar ko siya. Dahil tapar siya. Na ini pa kayo sirup na ina Maulida Nabi. Diyo ko lipat. Ginawan na napakaiso na ay pangilog niya na dumani kahalal yan. Pangilog sa makahalalo. Ikilas ka. So, Maulid Nabi na Rasulullah na din sukuun. Rasulullah na din masikasakaw sukilim bawat anon. Danyan misugo. Yakasalian ti sa Bakar na sa Umar na sa Uthman na sa Ali na din na basa katakin ang bumiyang Maulid Nabi. Sa mga sahabat na dad, sumiyang biso tabi'in na dad manami ang Maulid Nabi. Sumiyang liman sa mga tabi'in na dad manami ang Maulid Nabi. So patay imam nabi sa katabi ang Maulid Nabi. Sabutan da takaysa. Ustad, inobskud na yung kay Maulid Nabi at ibog mimbut. Kaya gina Maulid Nabi na siyanan miya anad si sa Habasha. Siya mana niya na si mga tao sa Habasha, mga Ethiopia, mga Afrika. At agamaran na Kristiyan. Kaya di sa kasakaw so kinimbawataan ko Isa alayhi salam na nakumakanda to so dawla Fatimiyya sa mga Fatimiyo. Yakanda to sa mga Shia. Siguro kaya siguro history Islam na yakanda to sa mga Shia. Sa mga Fatimiyo na kumakanda to sila na mga Shia na sila ni mimbog sa ginagap Maulid Nabi as liyang agirang ko mga Kristiyan sa Habasha. Natama naman ito, nasadya ni Maulid Nabi na dengan masunod ko Rasulullah, kaya kasunod ko nakita mga Siya, asinod nila surat mga Kristiyan. Mana ko ito pa agama. O sa surat karna sa Rasulullah, na ito mga galubog ko Rasulullah, ay may ang galubog ko sa mga Siya. Sila ni Mimbo ko sa. Naman na niya nagitikiyan, nagyong muta, Maulid Nabi. Na, lagi digan kapawalan, narimara ito ni kasunod ko. Naki, pangapot mo sa darong pintura kagi. Miya kapia-pia galibog, miya yung nakoron. Aduh, miya kapia-pia galibog, kasi duka. Masya Allah. Di may Maulid Nabi, pagkanan sa mga tao. Naki, mapia galibog, miya yung nakoron. Pero mana ka? As Rasulullah, naad na mapia galibog, kasi yung pwede niya nakataw na sa matawro. Pero mana ka, mas mana kay panaguntaman kung mapia galibog, adis Rasulullah. As Rasulullah na bukulog, adun yung sila asuwanan niya na kinimbutan mo, pasukin yung subuno na dahil. Lahul. O pa nga kung mapia na mata, na din kalipatan Rasulullah. Kaso Rasulullah na mas manipanaguntaman kay manay na simba diska. Napamakwad ng mga pipi simba ng yung galibak ng Rasulullah na guminisok yun kay mananyan na mananyan ng mga sahabat. At ipamako inipamang daw Rasulullah sudadabiyatan ko kasong sa diski. Na ipanagpag yung manakasula sa lakin ng buta ano. Pamako ay mananyan na padagwagaman. Mananyan na sakta no. Nadita no kung galibak sa mapia. Ayap pagilay. Anabag pagilay ako simba na subuso niyat. Apiyat ni kapiyaw niyat ka. Nasumiyat ama pinagdino pa kape sugalupok ame nga dimisungkad ko kinapit ng Rasulullah. Ibarat yan, suming ako sa luho. Pero nakasuluho, nabatulog. Patra ka suluho. Natigil na suming ako sa luho. Na 5 rakat, anak ko marasarasay. Abagong nabi, anak ko marasarasay. At nineta ka nun, mapiyang marata. Mapia kan makalala subala sa inog, yung utanitak na mapia. Niya pakapin na sugalupok, udah niya naman pakapia. Dahil yan mapakapia kaming buga. Biyan tayo luhura. Biyan 5 rakat. Turiman Allah, bituriman Allah. Bituriman Allah. Apian tunad na simba na ipipikiran. Ayaw po ka turima ko simba na 2. Paganero na ikhlas. Tula po si ko Allah. Ikadua na misungkad ko kiniingulalan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manalalag, ina ang Maulid Nabi na dengan magandang pagkaka. Tadanang uping bubuga ka, Allah ta'ala alam.